Ay po sa inyong mga good evening po sa inyong lahat mga yung content po natin ngayon ay lagyan natin yung pain ang ating kitang po, longline fishing po sa sa English po. Bali ayan mga gabi na po dito ngayon. Oras natin ngayon mga na po 9:50 PM na po oras natin po para mamaya pong AM makalagak po tayo. Makalagak po sana tayo. Ayan mga bali anong kawil ito mga ano po itong kawil, karaming kawil nito, mga 300 na kawil po ang dili. Ayan mga yung pain natin po, tamban po, isdang tamban po ang pain natin para dito sa longline fishing po natin po mga pasensya na po talaga kayo, gabi na po talaga ako nagpapain nito ngayon kasi po may ginawa po iba kanina at saka maya po natin to area mga 4 AM po ata to ng umaga po. Ayun mga salamat po sa inyo at sana mga ay subaybayan nyo po ako sa pagpain nitong ano po natin